Kubangan. Bus. Dili ko palingkuro. Walay makuha na nila. Ay ko lang as kay dikit karon. Kasaba ko tani. Wala ito na lang. Para lang ka. Dili ni mo tamling. Ano yung tamling niya? Ano yun? Bawa bantay agian nga ka ng pagkilit. Patag naman tanan. Hindi ko alang ba? Kaya umisod na ala. Okay na? Puno good, puno. Patay kayo. Ang tuhod mo ba? Sakit na ba nila nga na? Mo rin bantayan mo ha kayo. Usay ka makaliko ko na sakit na bigay naman kayo. Taga Magallanes sa'yo mo? Kailan wala yung ampere niya? Oo, niya. Ha? Ayan. Lagi ako man ang na ampere mo ko. Ampere. Agaw man ako na agaw. Ka na bista atong sing. Na mauwaw mo pista ni nga tuban. May lami ang palingin ganyan. Buton o buhot. Galing nakalabay ito sa inyong buwan. Ako man ang magsigit sayaw-sayaw. Sayaw-sayaw sa traffic light, sa lisan. Kasi nagsugat din mo, subarutin mo. Bigatod ka niya. Sitting ra, 60 mas sitting. Pwede na 50. Kwenta? Oo. Tanan na, tanan. Kauban mo tanan? Oo. Pero okay naman ka sa inyo ni 50. Oo. Kaya hindi pa okay, pwede magkuhaan mo rin Ikaw? Wala na lang na. Dili ba? Kuhain rin Galing. Oh, ayun. Okay na ni? Salamat ha.